Nagpakadada unang kinaya? Apay? Papalanda ka di, Mike. Sumunod naman naman Sumunod yun. ka di Manila? Ngay! Agawit sa kanong magtatadala rin bakit? Ngarod, makapaili gamot. May katamanti kinaragsak dati pagtaanganan angin na aramid tan. Biit po na yung minti ko da, bakasyon da. Kaya mabalin mo ata, damang trabaho da, talaga ta sa pulang nga ako. Agawit da, talaga yung trabaho ka da, mga naman, damat. Ayun yun. Una. May kompleto na yun. Bareng ano, kanto manin, atang programa tantong may tanto manin, tanong ba? May katanto dili-dili. Yun, ito, halunin na ako tingilin no, sarang umay damot iti. Baglagi din sa, dalaga jogging nga ako. Kasas-kasar nga, babae dito. Why? So, natikad kadwata yung damot pa, o gawin damotan. O, nabati ba ito na? Bakit ito mabati mo ya? Sabay. Lawin yun to na, no, may kay maninod da. Nad, Nad! Nagpakadada unang kinaya? Apay? Papalanda ka di, Mike. Sumunod naman naman Sumunod yun. ka di Manila? Ngay! Kaya wala akong kagkagwa, dito yan. Hindi duduwa kami, pasokin namang mo to yan. Di kami nga rin ituloy ti hanumin mo da ako ha. Maburibur kami ito yun eh. Ay, kiso no, Jay kayo. Aji live ko kami, bawal talaga tayong live ko ba? Pasko, nagagawid na lang, tayo ka sa Rona. Eh, nasa kitiri namin ka mga pumanong dago sa yung dami trabaho kami nga ba? Ngaro, Sa tuman niya ako. nakaragragsak tayo kumano, dating kumpleto amin nagpaskwa. Kaya? Ano mo ba yung duwa? Ano nga rin na ko talaga mga meron trabaho yun, dagit-dagit pag asawa ka. Barbaring ano, terus mang pagdagtigar, dan tumot ipat pa na magdagan niya nga ba? Nagbungat ni halimong dagto dyan. Ito ba? Anak tibakan. Anak tibakan. Tigil tayo yung regalo yun ako dahil. Narigalo mo makilikan niya yun. Sakbay ako ha. Ate, Damo-damo galaw. para kayong inang. Podang ko anak ko Si Eric Christmas. Tapay na yun na Ate, nilit. Panggatang yun to tigo. Panggatang Ay, ko. thank you. Chibena. Uy, Hindi ka regalo mo kanina. Pili ka rin naman. Advance Merry Christmas po. Oh, maraming salamat anak ko. Uy, tabi urta. dapat tipang gatang tiktoks to go. Oh, obrahan nyo lang tag-relax ka lang dito yan. Ngayon no may kagod yun tigo ha. Agaramit pa tikapsat may ta. Mike. May sa lang mo tipakasarin yun ni Bunso lang akin. Ay kaya ko na mga ramit kayo peta. Tanong taman alagaan yung baboy yung kinay. Di baboy jigin ko ha. Awanin ti baboy ni inangain. Awanin. Awan ti patunan, awan ti manoknan. O di no, kaanak tayo pa. Di adam panakilan tayo ng mga baboy na naman. Ang nga mabaling kan yamin, da kayon ti agarame, ngan anak min. Yan mabalbalin ako ba? Why? Sa Shakti, bahala kanya tayo Manila. Uy. Kasla makalwa pa niya mininang nga may. Siyempre, dagito kukuntay ito nga kinaragsak tayo, duduwa kami gulpe, nga awan ti kadwame. So, siyempre makaliday kami mo ta. Ayaw ba niyo lutan na ko ang kaliryo gini Lula? Kung ayaw. Ayun, papaminto. Lera mo ang aming nga ko. Christmas ti honeymoon mi din eh. Siyempre, joyin mo nga Yun nga, no? Kami tagpalpal lang ilang kanina, malaglagit na kayo takaraya. Uy, nagpasya-pasya kami tulad tamo dito, na? No, pan? Ano araw? Kaya kami na ko na. Pero tayo pagsakay mo eh. Tumunog na kay Jai na, takwa. Wala. Ano makita yung tinurog ba? Maraming salamat anak ko yung binigay mo sa amin. Nagdaktil ko mga tibag ko. Bless. Hindi rin naman natin yung misa. Ano nalipa naman ha? Titi, nakarigrigat ka talaga, no? Pinagpapakada. Talaga. Ano? Uri lang makaluwasin. Tama din pagkikitaan tayo mga ko. Cellphone?